What's up mga Paps Madam? It's your boy LJD. Look at this dude. So, Happy New Year sa inyong lahat. Sana naging masaya yung New Year nyo. Yung pag-celebrate nyo ng New Year, walang naputukan. Delikado ang paputok sa loob. Bali ngayon, magluluto tayo ng creamy mushroom chicken. So, bali mahal ang karne ng baboy ngayon. So, chicken ang bibili natin. Kahit hindi New Year or kahit anong araw, pwede nyo itong iluto at ihain sa inyong pamilya. So, huwag na natin patagalin. Magluluto na tayo. So, bago tayo magsimula sa ating creamy mushroom chicken, kailangan natin ng mushroom, Nestle cream, 1 tablespoon of salt, asin, at 1 teaspoon of paminta or pinong paminta, manok, bali 1 kilong manok yan, tapos magic sarap at sibuyas at bawang. Tsaka syempre bago tayo magsimula dapat nahugasan natin yung manok ng mabuti at naghugas din tayo ng kamay. Ayaw mo naman kumain ng marumi. Let's proceed, iluto na natin ang creamy mushroom chicken. Maglalagay lang tayo ng konting mantika. So, una natin igigisa yung bawang sibuyas. Lagyan din natin ng effects yan na umaapoy. Parang hindi yung rice. Umaapoy habang nagluluto. Apoy. Sunod natin yung manok. Igisa natin ang buti. Asin. So, yung asin ng paminta. Haluin lang natin. Igisa natin mabuti. Parang yung ginagawa sa'yo ng jowa mo pag ginigisa ka niya. So, disclaimer lang. Hindi natin kailangan gumamit ng malaking sibuyas. Bali, wala lang magamit na medium size na red onion or medium size na white onion. Kaya, malaking white onion na lang yung ginamit. Ayan, gisa lang natin mabuti hanggang sa mag light brown siya. Nakikita mo naman sa mga buto-buto niya pag naluluto na siya. Yung buto niya nagiging dark. So, kamusta ba yung New Year natin kahit may pandemya? Comment down below kung paano nyo sinelebrate. So, habang nagigisa tayo, shoutout lang natin yung mga tropa natin dito sa Binmale, Beshiwap, mga tropa natin sa Certified Warning. Magdadagdag tayo ng konting tubig para sa manok pagpapalambutan niya. Shoutout din natin Pangasinan Vloggers, Team Yuyu. Tingin naman ng mga subscribers niyo. Kung mapapansin nyo, parang nag-brown or dark brown na yung buto niya. Ibig sabihin is nagigisa na siya or medyo naluluto na yung manok, pero hindi pa siya totally na malambot. So, tuloy lang natin siyang isa.
Takpan natin, tapos hayaan lang natin ito ng mga ilang minuto hanggang sa lumambot. So bali after natin mag-isa yung manok, susunod na natin ilalagay yung mushroom. Yan, mega prime quality, baka naman. Bali na-drain na rin natin yung juice nito. So bali ilalagay lang natin yung mushroom. Okay. Sumama pa yung takip. So, ganun ulit. Gisa-gisa lang. So, habang ginigisa natin, add tayo ng konting seasoning. Hindi rin naman yan sa panlasa mo. Kung kuha mo na yung saktong alat, yung saltiness, o kung hindi pa, dagdag ka lang ng konting asin or patis. Kaya ito, seasoning. Ayan. Magic. Baka naman. Sponsor lang. Tutubig na yung manok na ginisa natin. Kayaan lang natin ng ganyan. Pan lang natin ulit hanggang sa lumambot na. So, hayaan lang natin lumambot yung manok kahit matagal para solid na solid yung softness ng laman ng manok. Bali, sanay ka naman mag-antay. Kaso, pinag-antay ka sa wala. So, bali, check natin kung medyo malambot na yung laman ng manok. So, pag malambot na yung manok, yung laman ng manok, ilagay na natin is yung Nestle All-Purpose Cream. Ayan. Huwag puti-puti, parang yung ano. Nice. Ayan. Buhos mong lahat. Buhos mo lahat ng pagmamahal mo kahit hindi niya sinuklian. 2021 na. Huwag ka ng tanga. Kung mapapansin nyo, parang malabnaw-labnaw pa siya. Pero mamaya yan, lalapot din tong cream natin. Yung parang sarsa niya. Tapos takpan natin. 15 minutes later. Ayan. So, yun guys. Medyo lumapot na rin yung cream ng ating niluluto. Ilalagay na lang natin ito sa plate. At pwede na siyang i-serve. At i-enjoy.